Ngayon, gagawin natin, ito tayo. Yan. 8 millimeters na tayo, no? So, ito ay 6. So, yan, habang naka-sterilize tayo yung gamit natin, ni-sterilize ko pa. So, natin malalaman kung gaano ba talaga yung kasakit. Nagtanong-tanong kasi rin ako, mas masakit daw yung 8. Eh, ako naman, baliktad. Mas masakit yung 4 mm ata. So, di ko lang alam kung alin ba dun. So, ayan na. Siguro ngayon, tatanggalin ko to. Hindi ko na siya, hindi ko na babasahin siguro ng tubig. Lang nagdudugo minsan eh. Siguro try ko lang yung technique na yan. Ayop na yun, ganito kalaki yung 8. Yan yung 8 mm, no? So malaki din siya. Ayan, ilalagay ko ngayon ng pampadulas. Petroleum jelly pa rin. Yan guys, yung tenga ko ngayon, no? Tapos na. So guys, medyo mahirap siya, no? Kumpara doon sa 6 mm. Nahihirapan nang ipasok siya eh. Malaki nga talaga, oh. Mahirap din talagang ipasok, no? Hanggang dito lang siya, oh. Ayaw bumaba, oh. Yun. Inang yan. Sakit nga rin guys, no? So, paano pala napasok yun, no? Talagang, ginamitan ko rin ng puwersa. Diniinan ko rin kasi, ayaw talagang pumasok, eh. So, diniin ko siya. Ayan, kaya medyo lumaki yung tenga ko. Ito na naman tayo. Ewan ko kung mas madali ba dito sa right side o depende yan sa depende yan sa siguro sa stamina ng katawan nyo. Pwede nyong diretso yung kasi nga sa atin nga dati siguro baka diretso pa nga, di ba yun, sa mga ninuno natin. Wala nang step by step siguro, yung talagang diretsuhan na yung butas. So, ba't mahirap dito sa right side? So yun guys, pag feel nyo na yung sumakit siya, mas maganda siguro stop nyo muna. Tapos, pag medyo okay na, yung parang nawawala na yung sakit, pasok nyo ulit. Nahihirapan ako sa right side Dito, nakaya ko naman yung Dito parang mahirap. Yun. Pasok. Yun, namagari yung tenga ko guys. So, yan, compare ko tong dito at saka sa left side. Yung left side medyo nung umpisa mahirap, pero yung dito sa right side iba yung nararamdaman ko dito. Mas masakit yung sa right side. Ito gagawin ko ngayon, magpapahinga muna ako. Kasi tatanggalin ko rin to eh. Ito, papalitan ko yung mas maliit. Kasi nga, pag ito, meron ito, nakakapikon yung mahaba na yan. So, hintayin ko munang bumaba yung tama. So, gagawin natin muna ngayon.
Kain muna tayo ng saging. Ewan ko lang kung pag nasa 10mm na tayo, baka umabot pa tayo ng panibagong goal na 20mm, no? So, yun lang. Hindi ako masyadong pa-hype. Hindi, mahihain ako eh. Kahit nga kaharap ko yung mukha ko, mahihain pa rin ako. So, salamat sa inyo panonood lahat. Please like and subscribe.